Ito ang mga ingredients: garlic, onion, at ginger, carrots at potato, chicken, coconut milk, curry powder. Gagamit din tayo ng patis, pepper, at ng cooking oil. Simulan na natin ang pagluluto. Maglagay lang tayo ng cooking oil sa ating wok. And then, igigisa na natin ang bawang, sibuyas, at ang luya. Magigisa lang tayo guys sa medium to high heat. Kapag nagisa na natin ng bawang, sibuyas at ang luya, ilalagay na natin ang manok. Halo-haluin lang natin, and then maglalagay na tayo ng patis at ng ground black pepper. Halo-haluin lang ng konti, and then isasama natin sa paggisa ng manok yung curry powder. Ginagawa ko to guys para maglasa na agad yung curry doon sa chicken natin. Pag nakita nyo na nagmamantika na yung ating chicken, pwede na natin ilagay yung coconut milk. I-set lang natin sa medium heat ang temperature ng ating stove para mas maluto pa ang ating chicken at hindi agad mag-evaporate yung ating coconut milk. Ilalagay na natin ang ating carrots at ang ating potato. Halu-haluin lang natin guys from time to time para hindi manikit yung ating coconut milk sa ating wok. In case na mag-dry, pwede tayong mag-add ng water. Pag nakita nyo nang medyo malapot na yung sauce, pwede natin itong i-turn off at transfer na natin sa serving bowl. Naamoy ko na ang bango. Ang sarap. Masarap tong partiran ng kanin.
ito na ang ating chicken curry. And if you like my video, can you please click like, share, subscribe. And don't forget to click the notification bell para ma-notify kayo sa bawat upload sa video ko.